kaya katamo pong live stream. So, ready po since Cathedral. So, ila po, they do documentation of heritage churches. Po miyaliwang content na po nung pinriyero pong i-follow, tila pong program itang Mama's Boys, ang Sensei, and among others, sila pong Facebook page, ang po itang kanilang YouTube account na po. So ila po, when you invite them, wata po isipan nyo, bayaran ko la pong mal. Ali po, they do this for free in the service of the church. Ang po rin kakaluguran na po na po. So, salamat po Kuya Fernando and Architect Ashley. Po rin kayabe na Rimiyaka. Po rin karelang kayabe na kalpong salamat. Palakpangan tala po ng 5 siglo group po. Yan, salamat po rin po karingaganang mandated organizations ng parokya. And nakapubanggitan ng tunggal-tunggal, baliw na po ito. Salamat po karing bisita from the Metropolitan Cathedral, from Bahay Pag-ibig, from Beren de Lourdes Parish Talang. Salamat po kaya kayongan, kaya kayong presensya. Makatagkil pong kapanamdaman, kaya kayong lugod at masabal, istamat ako po, maluka ko mo pong alipan at makasalanan, nakalkainan, apari, ning Ginoo. Kaya ba't na po ning misa, kung tatapo kaya tapong gulot, tila pong sinidyarin kaya katamo pong parishioners for the visitors ang po kaya katamongan na po. So kaya ba't na po ning misa, kung tatapo kaya tang lamesa, bang kumapsita mo po. Hindi po talakad tamo po, ikanta tayo po yung dalit kang Maria, habang insenson tayo po ing larawan ning Birhen. Extinium ostende. Ora pro nobis sancta Dei genitrix, ut digni ficiamur promissionibus Christi. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis, Matres Maria corpus et animam, ut dignum filii tui habitaculum me pici mereretur,
Espiritu Santo cooperanti preparasti, daiut cuius commemoratione lait amor, eius pie intercessione abistantibus malis, ita morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. The Lord be with you. And with your spirit. And may Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. The Mass has been offered. Let us go in peace to love and serve the Lord. Thanks be to God. Then pagpapapicture, karya mong Ricarthy, kaya rita mo pagpapapicture, diretso tamo po king kumbento para po king kaya katamong dinner. Dakal pong salamat.